So, ang mga kailangan natin for the water alarm system is, of course, unang-una, itong karton, a piece of carton, and of course, isang piece of plastic na equivalent or kasing shape niya. Mga ipit ng damit, a 9-volt battery, some piece of unused bakal or metal, and ping pong ball, plastic bottle cap, ayun. Tapos yung takip ng 30 pesos na mantika, popsicle stick, straw ng sesto, ayan, 3 straw yan. Ano yan, dito? Cutter, tama ba, cutter ba? Or panghiwa, ayun. Gunting, glue stick, soldering paste or yung paste na ginagamit sa panghinang, and soldering wire. Ito yung pinaka panghinang, of course, yung binabala sa panghinang, and yung panghinang itself na I believe mainit na. See, mainit na siya. And glue gun na mainit na rin siya. Mainit na. And then the most important thing or material here in this project is this buzzer. Of course, kailangan water alarm system, kailangan may mag-alarm, and yung pinaka-alarm niya is this buzzer na nabili ko sa Shopee for only 40 pesos, yung mga 83 pesos kasi included na yung shipping fee. So, para makita nyo na gumagana talaga siya, here it is. Ayan. This is the buzzer itself. The buzzer itself. And this is the 9-volt battery. Since masyadong pangit naman kung gagamitin na natin siya ng gagamitin kasi baka mamaya sa pinaka-product is mawala na siya ng power, gagamitin natin itong tester natin, which is an adapter na hindi na rin ginagamit ko sa bahay. Kaya ginawa ko, in-expose ko yung dalawang wires na positive and negative. So ito ang gagamitin natin. Hopefully hindi masira ang buzzer kasi order na naman tayo sa Shopee, mahal lang shipping fee dahil. Gumagana siya. So this is the most important and essential and necessary part of our project because paano mag-aalarm? Yung alarm natin, ano yun? So ayan. So that is pretty much all the things that you need in order to build or to make a water alarm. So unang step na gagawin natin for our water alarm system, of course, pagkakabitin natin itong dalawang piece ng isang plastic at isang karton na square na magka-shape gamit ang glue gun. So yeah, pagdidikitin muna natin siya. By the way, hindi nga pala ako yung talagang buong process is iaano ko. Siguro yung mga vital parts lang yung i-video ko. Kasi alam nyo naman, hirap lang tayo, wala tayong infinite amount of storage sa cellphone. So yung mga pinaka-importanting parts lang o yung parang summarization ng paggawa. So ayan, dinidikit na natin. Ang next naman natin po is since sa pagdikit na natin to, of course, susunod-sunurin natin pagdikitin yung mga dapat idikit or gagamitin natin tong glue gun. So ayan, no, yung mga sinabi ko kanina na pagdidikitin yung dapat pagdikitin is napagdikit na natin yung by the way, meron pa nga pala nito plastic cup kasi mas matibay siya kaysa dito. So I replaced it with this one. While this one, pinagdikit naman natin siya, pinagdikit-dikit na natin siyang tatlo. Ayan, para kumapal. Ayan. And then, ang next na natin na gagawin is hahatiin natin to sa gitna. Ayan, so ayan, hati na siya. And then, ang gagawin po kasi dyan is ipapasok siya here. Technically, ang gagawin natin here is since may butas siya dyan, itong 3 pirasong straw ng zesto is dito papasok. Wait lang. Ayan. And then, ayan. So, nandyan siya. Ayan, nakikita nyo. Maluwag siya. Nakakapasok. And then, ito pong bilog na to is ididikit po natin here. So, ayan, nakadikit lang siya dyan. And may bakal po dito. And then may bakal din dito na i-attach tayo. And then next po is gagawin na natin is yung ikakabit na natin yung mga electronics or yung mga related sa electricity. So what happens is kapag nadikit siya itong bakal na to sa bakal na ididikit natin dito,
magkakaroon siya, mabubuo yung circuit, mabubuo yung system or yung circuit niya, and then yun ang dahilan para tumunog itong buzzer. So ito idudulot po yun ng pagtaas ng tubig. So as the water rise, syempre tataas din siya, at kapag na-meet niya na or tumama na siya dito sa isa pang bakal, yun na po yung doon na po tutunog yung buzzer. So ayan, next na ginawa ko is ililiha ko tong bakal na ikakabit here. So now we're almost done. All we have to do is to connect everything together. Ayan, yung battery, yung switch na nakalimutan ko rin kanina. Of course, kailangan ng switch para mapataysin din natin yan. And then, yun, i-connect na lang natin yung electronics, yung i-glue gun, ayan, lahat. So, hello. Ibang camera, medyo malabo, no? Pero, nakapaglinis na po ako. Tapos na siya. So, kanina, di ba, sinasabi ko sa inyo kung paano ko siya gagawin at kung saan ko siya ilalagay. And then, after some revisions po doon sa product, so, this is the final product ko. Mukha siyang, ano, yung ito ng bola sa basketball. Pero, this is the final product of water alarm system. So, ayan po siya sa harapan, as you can see. And then, meron siyang magnet. Dinagdagan ko siya ng magnet dito. So, ito po muna yung pinaka, kung paano siya gumagana. So, first of all, meron tayong batteries. So, yung sinabi ko may batteries, yung material, paano ko siya ginamit. Unang-una dyan is yung buzzer. This is the most important thing because, of course, yan naman, this is water alarm system. So, ano yung mag-a-alarm kung walang buzzer, kung walang tutunog. And this is the most essential part of the product since ito yung tumutunog. Now, ito nga ang pinapoint ko sa anong function naman ng magnet, ano namang sense ng or ano namang dahilan ko pagka hindi na magnet. Naglagay ako ng magnet because para once na umakyat ang tubig at umakyat yung bakal, mag-sustain na siya dyan. Hindi siya yung katulad ng, kasi ang tubig sa balde or sa kung saang container, umaalon-alon yan. So there's a tendency na kapag gumanon ganon, mawala-wala yung sound. So, hindi mo na marinig at maaari meron din possibility na wala talagang sound. So naghihintay ka ng tunog, nakatulog ka na, walang tumutunog. So yun ang purpose ng magnet, para mag-stay lang siya doon at doon lang, steady lang siya doon, hindi siya gagalaw. And hindi lang po basta magnet ang ginamit ko dito. It is a neodymium magnet. Mas malakas siya compare sa mga magnet na tigsa 10 kilo sa labas. So yan ang nilagay ko dyan talaga para matipid siya. So medyo mahirap siya tanggalin. So ayan siya. So ayan, may ipit. Ito pala yung ipit, no? Para pwede mo siyang i-clip sa kung saan mang container mo siya gustong i-clip. Kasi yun sa malaking container, sa liit. Kanina, 3 straw siya. Pero ngayon, ginawa ko na lang isa at ang ginawa ko is meron pang isang straw, yung straw na nabibili din sa labas. Hindi, ito kasi straw ng Sesto, ito na may straw ng soft drink. Yung straw ng Sesto, pinasok ko siya sa straw ng soft drinks para mas, ayan, mas stable, hindi siya pag-ganon-ganon. Kasi kanina pag-ganon-ganon itong hindi siya tumatama dito sa bakal at hindi tumutunog. Ito na, pagaganahin na natin siya. Let's turn it on, ayan. Ayan, naka-on na yan. So, ang mangyayari, let's say this is the water or yung surface ng water. Kapag umangat siya ng umangat, yan, tutunog. So, that is, yun ang pinaka, ng product na to. Para maiwasan natin yung sayang na tubig, di ba? Yung nakakalimutan natin. Para may mag-a-alert na, oy, puno na yung tubig mo. Di ba? Ayan na, patayin mo na, o ikaw papatay. Ayan, so this is the final product, the water alarm system. So that's pretty much it. Thank you for watching. At gabi na, nagugutom na rin ako, kakain na ako. Bye!